Maayos na naipatupad ang mga inilatag na plano at aktibidad sa selebrasyon ng itim na Poong Nazareno. Ayon sa mga otoridad, mahigit 1 milyon deboto ang nakiisa sa makasaysayang pista. Si Rod Lagusad sa detalye, Rise and Shine Rod. Tagumpay, ito ang overall assessment ng Manila Police District sa katatapos na pista ng itim na Nazareno. Ayon sa Manila Police District, maayos at naging organisado ang pagdiriwang. So lahat po ng nilatag natin, pinagplanuhan natin na security plan at yung implementation nito ay smoothly nating naipatupad. Malaking tulong ang naging kooperasyon at koordinasyon ng iba't ibang concerned agencies katulad ng MMDA, BFP, AFP, PCG at Manila Traffic and Parking Bureau. Base sa tala ng MPD, higit 200 na nabigyan ng lunas mula sa isinagawang pagpupugay sa Quirino Grandstand, Walk of Faith at sa mismong pista ng itim na Nazareno sa Quiapo Church. Karamihan yung nahilog dahil siguro sa crowd, tapos yung nagkaroon ng hypertension na usual na karamihan na nararanasan ng may mga edad na at yung mga abrasion at incision, doon po yun sa paglalakad. Bukod dito ay walang nangailangan ng major medical attention. Base naman sa datos ng Philippine Red Cross, higit 800 ang kanilang natulungan mula January 7 hanggang 9. Samantala, ayon sa MPD, walang naitalang untoward incident mula December 27 hanggang sa araw ng pista. Sa crowd estimate ng Quiapo Church Operations Center, higit 1.2 million ang bilang ng mga debotong nakiisa sa mga aktibidad ng pista ng itim na Nazareno. Higit 94,000 naman ang bilang ng dumalo sa First Friday Mass sa Quiapo Church. Higit 254,000 sa pagpupugay sa Quirino Grandstand at halos 600,000 sa mismong pista ng itim na Nazareno sa simbahan ng Quiapo. Matapos naman ang paggunita sa pista ng itim na Nazareno sa Quiapo Church, binuksan na rin sa trapiko ang mga isinarang kalsada sa paligid nito, habang balik na sa kanilang pwesto ang mga nagtitinda sa palibot ng Quiapo Church. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.